goodness. Hello. Bismillah. May na. May na. Buray! Buray! Nagilap siya lang, Buray. Ayan. Ito, account lang. Tusok pang duwa. Ayan. Maliputon. Bigla nag-iit ang katawan. Char! Okay lang, Buray. May hangover ka pa ata. Blue coconut margarita yun, ha? Blue coconut margarita. Blue margarita yung iniinom mo. Margarita ba yun? Pero reverse lang. Ando naman yung mga anik-anik ko. Yung mga... Sofia Bianca, thumbs up po, host. Thank you so much, Sofia Bianca. Love. Wife Magayo and lahat. Okay lang, Sofia Bianca. I'm doing good. Okay lang, Sofia. Salamat naman sa pakamusta mo dyan. Love it. Id Narisa, thank you so much. Sisikay, Marlene Rustita. Kamusta ang buray? Kakahugas ko lang ng buray. Ay, ito, pagod lagi. Ngarag-ngarag. Hindi ko alam kung saan naman ako punta. Malipat na naman ako sa ibang lugar. Bawal pakita siya. Palalam naman ng premiere ko, please. Salamat po. Sige, lapag ko muna dyan yung Sofia Bianca. Ako lang naman. Sige lang, lapag mo lang dyan. Maya papasok mo yung mga kabilat na. Mga bilats. Pasok mga kabilats. Tawa ka dyan. Figuray. Ando naman lagi sa ano. Pag hindi ako nag-ELS, doon kami muna. Pagod ako nung karang-araw. Ayan, sa Sophia na baba ng premiere, tusukin na natin, lablabin mo sa na. Ang mga hindi pa kadikit daan, kita niyo. Sophia Bianca. Ayan, natin Sophia Bianca. Nag-ilis ka ba, Buray? Lubat ba yung cellphone? I-on ko lang. Ayan, on. Lamig, talagang lamig, Buray. Buray. Dikit na kami sa Sophia. Hello, Leslie Marmol. Nag-iamig ng shoutout loud. Thank you, Leslie Marmol.
Makaano pa? Parang pa. Ay, palalap mo na sa premiere na Sofia. Bianca. Ayan, taas natin Sofia para... Ayan, in for this. Pangalawang tusok, Sofia Bianca. Ayan, may 2.25K. Ayan. Bella Fajardo in the house. Ayan na. Tusok na ako, ano. Andito kami dalawa ni Gabi mo. Sofia Bianca. Ayan, thank you, Leslie Marmal. Sofia, thank you. Ayan. Mega love shot na sa inyong tatlo dyan. Thank you po, Rais. Magbisita sa aking bahay. Nag-LS ka ba? Tinatang wife magkayo. Wala kang LS ngayon, Muray? 6 months. 1 day ago. The Seven Magic Mountain in Las Vegas, Nevada. Wife magayo. Thank you. Bring that ass back like a boom, boom, boom. Romel Gonzalez, mega love shout out. Thank you so much. Jonah Mahal po, thank you. Jonah Mahal po, ayan. Thumbs up po, thank you, Romel. Tapos sa Parts Talia. Tips as always, Romel. Mega love shout out. Naman from Jonah Mahal po, ayan. Thanks, Doc. Thank you for being in the house.
Lamig. Di ka pa rin okay, Jonah? Baka kailangan mo ng yakapsul. Parang host, Glyza Unique, pamigam-gam siya. Ayan, thank you so much, Ramel Gonzalez, sa pagbisita sa aming bahay. Ayan. Madam John na mahal ko, hello po. Ayan. Ramel Gonzalez. Hindi pa. Parang host, thank you Glyza Unique pa sa harap. Ako nga nagiging, ako parang nalagnatin na. Pudista akong marag. Opening, tapos midship, broken time, ganyan. Thank you sa thumbs up nyo guys. Jake's Vlog, mega shout out ko pa ng bahay. Si Sophia guys, patusok sa Premier ni Sophia. Bianca.
Dan sa nakapin host, guys, ayun nga, dikit, premiere. Sa premiere. Bianca, Sophia Bianca, ayan po, Bianca. Sophia Bianca. Ilista ko ng mga... Dan sa nakapin host, thank you, thank you. Ano ba ang bahay niyo? Eh, wala. Sa lupa. Nalugat. Nalugat. Char lang. That's lang. Chai Bunon. Naganagalap shout out everyone. Arang, Denver Gara, Cancer Manoy. Thank you so much. Wala. Wala na bang pag-ibig? Wala. Share. I-share lang ako. File agad. Harang is real. Naharang pa si Ma'am Chai. Thank you, Ma'am Chai. Harang is real. Hello, sis. Kagigising ko lang. Good morning, sis. From Tiambro, Kaura. May harang pa ako. Tanghalian? Wag. Luto ka na agad tanghalian? Magpa-5 pa lang ha. 5 pa lang dito. Ano ba to? Riyadh.
Hello, Corazon Versana. May magandang shoutout. Oh, four. Loading ako, host. Corazon Versano. Ba't loading? Hindi naman, hindi ka loading. Ay, nagpunta naman ako. Ayan. Umalik.
Good morning, host of Corazon. Good morning, Ma'am Jackie Barrientos. Present number 46, Jennifer Tableso. Hello, Ate Jackie. Good morning, good morning, good morning, good morning. Shout out to all. Parehas tayo sis, teacher po kasi ng module kaya late. Okay lang. Ilan ko lang. Ako naman ang tuturo ko lang ng pamangkin ko maliit. Lalamig ako, tayo pa aircon lang. Ang lamig.
Tawag ka. Sheila Olorita. Sheila Olorita. Last. Ang last. Sheila Olorita Malito. Olorita. Sulit na. Hi, Ate Sky from Corazon Aquino. Ayan. Aquino, Corazon. Corazon Versacan.
Papa Tiffany Madera, magandang shout out. Thank you so much. Genevieve De Real, good morning, host. Hello, magandang shout out. Nakalive. Nakalive ako. Hello. Tama. Kamusta? Lang.
Magandang shoutout sa 6 million viewers. Sorry. Morning, sir. Present number 8. Luis. Sana magandang shoutout. Ma'am Emma. Namiss kita, Ma'am Emma. Miss kita. Namiss kita. Inaanap kita sa premiere ko. Kahapon. Sayang. Dollar. Ba't may ganun? Sino pa kaya? Hindi na mapalo. Isig hapon. Sana all busy. Nantok ako. Hello, Marvin. Marvin Valdez, shout out. Loading ako. Dan sa nakapin. Thank you so much. Emma Bersano.
I'm Ferrer. Peraya. Mega love shout out, Peraya. Hello. Busy ka kahapon. Nakalimutan mo ko. Premiere yun. Mar Valdez premiere yun. Chat-chat lang ako. Naka-duty kasi. Ma'am Feraya, mega love shout out, Ma'am Feraya. Guys, mabakasan nyo to, baka mag-sponsor to sa atin. Baka mag-sponsor sa atin. Tanap mo tayo, Ma'am Jolly. Ma'am Jolly Vlog. Jolly ba yun? Jolly Hug. Jolly Hug. Mega love shout out, Diana Sal. Thank you for love. Nice one. Pagkalang yan, walang problem. Dan, Jolly Hugs. Thank you so much. Congrats sa last comment. Ma'am Jolly, nagbalik din po iyan. Nida Mapalo, mega shout out. Hello, Nida Mapalo in the house. Hi, Gianna Sala, mega shout out from I'm Peraya. Sorry po, late. Dami po kasi sir. Ayan. Padikit naman pala vlog kay I'm Peraya. Ayan. Dana po, host. Ayan, thank you so much. Thank you, Ma'am Chai. No, mega shout out. Chai, good night. Nandun ako kanina. Ayan, 8 comment na. Stephanie, sending love. Bella Fajardo. Ayan si Ma'am Dayan, last comment.
Well, pabakas ng last comment. Last comment. Ouch. Ano na yan? Pabakas ng Bella Fajardo kay kay Ma'am Jolly House. Please, guys. Thank you so much. Ayan, nag-apply ako sa secretary niya. Char, secretary. Hindi na ako nagagalit. Secretary pa ako. Wow, nakamiss ang dagat. Kailan kaya ulit makaligo dagat? Ingat po kayo from Bella Fajardo. I love it. Nilike ko na. Thank you. Kaya ko lang si Tiffany. Tiffany Snilla. Alam ko hard. Thank you, Tiffany. Ayan, si Brian naman po ako gusto ko na lang graduate grade. Ewan po kayo ng bakas para balikan ko po kayo. Thank you so much. Idikit ko yung mga alagad ko sa'yo. Hi, Pariah. Pariah, wait lang, Pariah. 187, graduate ka dito, 200 for sure. Meron kang 13 remaining. Pang 189 ako sa'yo. Si Bella Pardo kanina, Pariah. Hindi pa mapasok si Bella Pardo. Bilis naman. Bilis naman ng intro mo. Ang bilis ng intro mo, ang Pariah. Ang Pariah, ang bilis ng intro mo. You're welcome. Ang bilis ng intro mo, ma'am. Mabahabaan pa ng konti. Di pa ako tapos mag-comment. Tapos ayan na, okay na. Bella Fajardo na. Tumaas ka na isa. Paligid mo na kay I'm Pariah. Palitan mo natin si Ma'am Yoli. Yoli Hugs. Lagyan mo chicas ko 500. Lukalong. Ako for chess at Jack. First time ko po gumawa. Ilang segundo ba dapat? Mga siguro mga 1 minute man lang po at 2 minutes, okay na yun. Kasi dapat maka 30 seconds off. Ganun. 1 minute mas maximum, okay na yun. Para habang nagnunood sila, may ilang minuto sila habang nagtatype sila, tapos yung video mo. Para madagdagan yung WH mo rin. Habang sabay-sabay na pag-graduate mo ng 1K, at least di ka na mahirapan mag-reach ng 4,000 viewers. Welcome ka dito, ang Pariah. Thank you so much sa pagbisita mo sa akin. Ayan sa mga Pariah, kalikitan mo kanina doon kay Yoli Vlog. Yoli House pala, sorry. Yoli House. Kaya ako try. Wala akong membership bakit. First time ko po gumawa, ilang segundo dapat. Okay lang mahaba video mo, at least may napapanood sila. Pero kung may mag-i-intro ka pares na paano na rin? Mga 30 maximum pa. 30 seconds, 30 minutes. 30 seconds, ay ganun pala yun. Okay lang naman, Mexi, kaso yung iba kasi nalalagas, ma.
Pag mabilis lang baka sabihin, ano lang. Ang bilis kasi nawala yung video mo. Hindi naman kita sinisita, at least ina-advise ko lang na ano, para yung oras po nung WH mo, bilis po yung grow. Para pag nag 1K ka po, bilis na lang po yung pag-monetize mo, ma'am. Ma'am Piraya ba, ma'am or sir? Nida Paladan. Ayan po si Ma'am Piraya. Pag-rate 2 na natin, mga kawakwak. Bilatin pa natin. 10 seconds lang yun. Oo nga, saglit lang nga po. Di pa ako tapos mag-type. Tapos, gawin mong 30 or 1 minute. Okay lang yun, 1 minute. Kahit nga isang oras, okay lang. At least may, habang tatype sila, nanonood sila ng video. Nagtatype ng music. Nagtatype ng, nag-comment, sorry. Balik na ako kay Bella. Love you, Insan, Emma Bersano, Jennifer Tobles sa Insan from Neda Mapalo. Ayan, nililista muna ako ng mga entry niyo. Ano purchase ng sticker? Asan? Thank you po sa dumikit sa akin. Balikan ko po kayo now na. Okay lang yan. Balikan mo next visit bukas, ma'am. Balikan na lang po. Balik-balik na lang dito para hindi po malagas. Kasi minsan nilalagas ni Lolo pag ano, pag sub-to-sub tayo. Okay lang bukas balik. Ang problema yun. Sa visit-visit ka lang, ma'am. Sila rin yan makikita mo dyan, ma'am. Bella Fanatics tsaka mga ano yan, wak-wakers. Ayan. Shout out sa wak-wakers din. Mga wak-wak, thank you so much. Ayan. Ayan, siyam na lang po lang. Siyam na lang, grade 2 na. Ayan, siyam na lang. 191 ka na, no? Piraya. Piraya. $191, siyam na lang guys. Mga hindi pa nakadikit team, ma'am. Or sir, Piraya. Lalaki ba ito? Piraya. Piraya. Ay, Piraya. Ano? Piraya. Thank you so much. Nakalimbang na ako sa'yo sa Piraya. Ma'am? Ma'am ba?
Thank you. Want to thank you. Want to thank you. Ayan. 191. Piraya. 192. 8 na lang, Ma'am Piraya. Sa nakapin, guys, I'm Piraya. Ayan. Pag-grade 2 na siya. Pag-grade 2 na natin. Harang full pack nakapin. Thank you, Abigail Sandaga. Ayan, kadikitan ko yan kanina kay Ma'am Julie. Ayan. Ayan si Ma'am Julie binabani, Duragon Hotman. Baka saan nyo yan? Kasi, nag-present na ako na ibababa ko lagi yung bahay. Baka mag-sponsor sa akin. Sabi niya, diba? Papasweldo daw siya. Sure lang. Pero mabait din si Ma'am, si Ma'am, para may pag-games din tayo. Ginagaya na kaya. Papabinggo din siya. Gayahin ko pa. Kamoron pabinggo, Ma'am Raya. Harang full pack. Wow. Padikit Emma Bersano kay kay Oragon Healthcare, baka saan mo nagdawat Pardo, ayan. Tapos yung nakapin si Emperaya. Ma'am Sir ba or Ma'am Peraya. Ang bilis na ng mo. Di ba tapos pa? Ang bilis. Mabasa lang ako ng comment. Bilis tapos. May don't clear siya. Stephanie Sinding Love, Vera Fajardo, and Abigail nandito rin. Jennifer Tableso, ayan. Wow, so nice, Bella Fajardo. Stephanie Bella Fajardo here. Thank you so much. Nida Palo, ayan. Hi, Bella Fajardo, Corazon Bersano is here. Thank you guys. Mention nyo na lang yung para balikan na kayo ni ni Peraya. Pwede rin bukas mo na sila balikan, Ma'am Peraya. Basta balikan lang dito. Tapos, sukli ka na ng sukli bukas para sa kanila. Para hindi tayo mapalo ni Lolo. Parang parehas. Ayan, meron ka ng 192. Still 192. 8 pa hanapin natin. Hanap pa tayo ng 8. 187. Diyan pa ba? I'm Peraya. Peraya, nakalembang na ako sa'yo, host. Thank you, Abigail Sandagan, Nibla Papalo, Emma Bersano, Stephanie Madera, Corazon Bersano. Thank you sa pag-tikit niya. Ayan. Jennifer Tableso, thank you. Ayan. Nakita ko na yung comment box. Ayan. Balitan natin si Ma. Alright. Dahil nakapin. Bago na yung nakapin. Kanino da? Ang pangalan, Mama Emma.
Ma'am Emma Bersano. Tingnan ko nga. Dito si Ma'am Emma. 17. Yes, andito si Ma'am Emma Bersano. Sending love, Bella Fajardo. Ay, nag-reply ako nun, guys. Thank you, Ma'am Emma. Ayan, nakita ko na. Oh, nakita mo, ayan. Nida Mapalo, nakita ko na Nida Mapalo. Nida Mapalo, yes. Reply ako. Thank you, Nida. Salamat. Tingnan ko nga yun. Galuding ako, wait lang. Ayan. Ay, thank you so much. Salamat, Nida. Salamat po, sir.
I love you, Team Walk Walkers. Thank you so much. Ayan. Emma, Emma. Very late ka na naman, Rudy. Good morning, host Dan Tamsher. Agoy-agoy, Rudy. Saan ka magaling? Magandang shout out to all 9 million viewers. Very late. Ayan. Miss lang kita, Rudy. Sino ba si Rudy? Rudy Fernandez Luis. Oh, Rudy. Nako.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, may bisita na si Ma'am from LA. Los Angeles, California. Sinat ko pa talaga maghanap ka ng mga wakwakers. Pasok si Ma'am Madeline Estea Hakman. Ayan, nakapin siya dyan. Yung nakapin guys, baka sa nyo na Bella Fajardo guys, papasok siya dito ngayon. Kasi ngayon na. Hi sis Abigail from Mercy de Lambak. Mega Magalas shout out. 7 million and a half. Ay, pasok dyan si Ma'am Madeline Estea Hakman. Ayan. Mahilig magkantos dyan. Ayan. Supportan natin si Ma'am Jolly Hog. Jolly Hog. Jolly Hogs. Baka saan nyo guys yung nakapindal Fajardo kasi nag-send ako sa kanya ng SS natin. Wait lang. Anong bahay ko? Sorry. Pasok mo si Ma'am. Bigay ko lang yung link. Ayan. Ayan, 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 ayan. Pasok si Ma'am Jolly Hog guys, nakapin guys, dalang Fajardo. Papasok ko dyan. Ayan, Jolly Hogs, thumbs up, post. Mega love shout out from Los Angeles, California. Ayan na, ayan na, ayan na. Thank you, Ma'am. Jolly Hogs, mega love shout out loud. Ayan, matutulog na sana yan. Sinat ko talaga. Thank you, Ma'am. Ayan. Jolly Hogs, thank you so much. Ayan, Ma'am. Request the, done. Denied. Bakit request denied, Ma'am Jackie? So, sa na nakapin host, andyan po siya nakapin. Jolly Hogs in the house. Jolly Hog. Ang visa ko ito. Bakit yung nakapin po, hindi ba yung visa? Yun ba yun, Ma'am? Mali ba yung pinili? Nakapin, Ma'am. Check mo, Ma'am, kung yun po yun. Ma'am Jolly. Yung nakapin, Ma'am. Jolly Hog. Tama naman, Jolly Hog. Check mo, Ma'am. Ito, Ma'am, 2.27 na po, Ma'am. Arang pa ako. Nasa California si Madam. Ayan na. Madam, ikaw ba ito, Madam? Thanks, Sis Mercy. Ayan. Yes, Ma'am. Nakapin, Ma'am. Yan ako. Thank you, Ma'am Jolly Hog. Sige na po, Ma'am. Pahinga ka na. Tulog ka na. Thank you, Ma'am, sa pagbisita, Ma'am. Thank you so much. Andito rin si Piraya kanina, Ma'am. Dumaan. Yung Piraya, Maria Warren. Mercedes Lambaka nandito na. Ayan. Abigail Sandaga, Emma Bersano, Chai Guno.
Mga Barsano, again, Stephanie Madera, Corazon Bersano, Jennifer Tableso, and Nida Mapalo is here also, Leslie Taylor, hindi ko nakakala si Leslie Marmol. Ayan, sila pala. Umarang ba? Harang pa more. No worries, and thank you then, host. You're welcome, ma'am. Ay, patulog na rin ako. Napuyat ako kakapag-campus. Hello. Magawa naman tinapay si Luis. Thank you, Luis. Agoy Rodi, mata natin yan. Antok na. Oo, antok na ako. Sige na ba? Ma'am, antok na rin ako, ma'am. Sige na, ma'am Jolly yan. Sige, tulog na rin ako. Mm. Saglit lang ako, mag 2 hours na 1:30 yan ako. 1:30 na hours na lang. Thank you guys. Thank you Aquakers. Thank you. Padikit na lang po pagdabakas ng Calapardo always. Corago Calcar. Thank you ma'am. Matutulog na rin ako ma'am kasi napuyat na. Dahil lang ang oras ko ma'am, isang oras mahigit lang. Dahil maximum na 2 hours. You're welcome ma'am. I'm sure ma'am. Thank you ma'am. Ayan. Mag-apply na ako. Agoy, tulog na host. Oy, oh. Matutulog na ako ba yun? Nagulog na. Guys, thank you, loves. Love, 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 mga Quackers, Bella Fanatics. Thank you, and Jolly Hugs. Bye. Thank you so much, Ma'am Jolly Hugs. California to peace. Yes, Ma'am Jennifer Tabeso, nagupit ko na yung mga ano. Gupitin ko na lang. Mga gupitin ko na lang, guys. Sinulat ko na lang. Bye. Screenshot kayo guys, ay screenshot. Ma'am Mercy, screenshot para itin natin yung pinakaraming screenshot lang. Tulog na. Yan, salamat na Vergara. Thank you so much, Ma'am Shai Kuno. Thank you. Ayan. Stephanie mo din. Emma Bersano kayo. Hindi pa ako nagbunot ngayon. Second. Bye na. Ayan. Screenshot nyo na lang guys. Para